Magandang gabi sa inyong lahat. It's time for another Learn Tagalog pronunciation video at let's start with this photo. That is a purple yam, kamote, kamote. Next, let's learn how to say sa Tagalog ang future, present, at past tense ng buy. Sa Ingles, buy, sa Tagalog, ang root word ay bili. Bili. If you wanna say, I'm going to buy, example, I'm going to buy food, bibili, bibili, bibili ako ng pagkain. Food, pagkain. At present tense, I'm buying food, bumibili, ako ng pagkain. Past tense, I bought food, bumili ako ng pagkain. So, let's say that again. Future tense, I'm going to buy food, bibili ako ng pagkain. Present tense, bumibili ako ng pagkain. At past tense, bumili ako ng pagkain. Good and bad, mabuti at masama. Mabuti at masama. I need to tell you something. May kailangan akong sabihin sa'yo. May kailangan akong sabihin sa'yo. At if you wanna say, I want to tell you something. May gusto akong sabihin sa'yo. May gusto akong sabihin sa'yo. Mission, misyon, misyon, misyon. What are you going to do? Anong gagawin mo? Anong gagawin mo? What are you doing? Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? What did you do? Anong ginawa mo? Anong ginawa mo? Evidence, ebidensya, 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 ebidensya. Culture and belief, kultura at paniniwala. Culture, kultura, kultura. Belief, paniniwala, paniniwala, paniniwala. Tourist, turista, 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 turista. Last one, secret, sikreto, sikreto, sikreto. Or the other Tagalog word for secret
is lihim. Lihim. Lihim.